Bugo mo. Hoy, sinatog naman ka, girl. Kung ano yung kay ko, sakit na kay kunti yan. So karon day guys, tapos sa tungod Lanao del Norte. Kaya para ako i-surprise sa akong amiga. Visit ko sa ilang restaurant yan. So wala siya kabalo nga maadto ko sa ilang restaurant. So ato siyang i-surprise. Dali lang kayo lang kayo pato. Nanagid ko karon diri sa Detour Kitchen and Grill. Tanawon na to kung unsa gyud ilahang naa diri no sa suod sa ilang restaurant kay murag first time pa gyud ko nakaari diri and gusto ko nga makabalo kung unsay mga lami nga mga pagkaon nga ilahang gi-offer sa atoa. So ali-ali manulod na ta. Surprise! I'm back! Hi! Uy, huwag ka kasama. Actually, hindi ko rin nakalimot ko story. Gikan sa usa ka vlogger from City Hall nga nindot jud ko no kayo yung restaurant and since it's my first time to visit here. So mutilaw sa order ko daghay kaayo kay murag gusto na jud kay ko. Ay, sige lang kayo. Nagiging Yes, malami dapat. o pagkaon. So dapat yung mga jud kong i-orient kung sa yung mga bestseller nga food diri. Asa may mga food na lang diri. Kani o, kaya mo pansit, pansit isa, dumoro siya. Tapos yung pansit tinulit. Tapos, ang lumpia. Dahil, chicken. Fried chicken naman. Sige, tawag na to. Tawag na to yung waitress yung order na. Yes. Mag-order me. So, ano yung mag-order ka doon? Ipangutanan sa naku yung kung tinuod ba dyan siya mga bestseller. Kung sa tagiya, ang bestseller ninyo diri kay Pansi, Lumpia, Lumpia isa. Kuan, kaya fried chicken ay half dagan na siya. Ay fried chicken wings half or Okay, so same ratio. Tara man mga Okay, so kanin, isa ka pansit canton, isa ka fried chicken, isa ka lumpia. o isa ka lumpia. Ngayon, ang rice na kung isa na ka-platter yung so, mo to siya, mag-mukbang challenge ming duha. So, amo ang i-feature ang food nga ilahang gi-offer diri sa restaurant. So, stay tuned. Wow! And the fried chicken and the lumpia. Perfect. So, mo ni ato ang mukbang challenge karon. So, Sige ikaw. so kani siya, amo ni siya kanon in a rich kid kind of way. Ano siya nga itong pancit guisado, the fried chicken half, and itong lumpia Shanghai. So, mo ni inyong one of the best seller na food here sa Detour Kitchen and Grill na inyo. Yes. Okay, perfect. So karon ato ning kanon na mabusog jud ta dapat, no? So dili jud ta pwede nga dili ta mabusog aning lakawa. So karon excited na kayo mimukaon na yung mga mian nga food, no? So naabot gyud among food nga gipaabot. Same one first.
na cameraman. So, fried chicken siya. Yes, chicken yun siya, no? Tinuod yun nga naman siya kay makafeel ko og more siya salty gamay niya na siya yung murag butter na gibutang. Without the isa. No? Ano siya? You want the spicy nga? Spicy din. Dila, nice, nice. Hello, sorry. So, unsa akong paghungit sa mga dato? Dahil shoe. Kaming mga dato manggod. Dili mi magkiramot kay Ay, bawal na sa mua. So, tiniduron siya na namo ang among pagkaon. matagal. So, inganion siya. Taon. Kaya lang. So, ang ganion pag tinidor sa mga dato. Then, dapat, ang dip niya, gamay lang dyan kayo. Like that. Saan? Like sugar. Like that. Small amount lagi siya. And then, pag humit, ang ganon. So, mapil ka ni Mang. Kung saan pagkaon sa mga dato, ikaw ko na, babe? Ay, yun nani, oh. Wait. Nagpunto niya nga ito ang mga kung ano. Pinakamay portion niya, gutom na bitaw ka. Like, ingon ani gihapon siya. With some spicy Sauce. mga gamay po. Muna na yung dato sa inyo, Aday. Mura to. Tsaka na dayo. Round 2 na pud me. So, akong gikaon karon ng pansit. Kami mga dato, dilit yun na muna kamuto ng pansit kay mapanos. Ang among buhato na amo na siyang i-roll sa fork. Hindi siya ma-roll kay gamay na siya. Basta i-roll siya very light. And then, butangan mo gamay rice. Squaa ang gihapon. Basta bahalang super basta hilas. Correct. So, katong sa mga taga-tubod nga, wa pa naka-try. Ayun naman yun. Located sila sa hospital Lapid, sa community hospital. Wala lang yung pagkaonan nga social. Dili ra. Well, sorry. Mag-throwback sa tag very light sa amo ang friendship kung asa nag-start ang among friendship. Actually, dugay-dugay. Pero sa ganit taga-amiga day, Dugay na. Since elementary pa ginawa. Elementary. Carp. Kung ako ang mama, wala naman makaubag trabaho. Then mga usherates before, so every time nga na artista, na dyan may present, yun may permit. Bato namin dito magpa-picture. Yung ulawon man kayo niya siya, kung may sige o, sige o kuan. Kinsa tayo magipang year of number before? Ni Keanu Reeves. Nangayok og number ni Keanu Reeves, kaya para mag-text mi. Nag-text yun bitaw ni Kajut, trapod nung kayo. Na dyan may living proof nga, na dyan may living proof din rin nga. Nagpa-picture mi artist. Balik guys. So, tereng. So, kung nakailam anak niya, kung nakailam mo, si Sarah dahil ni kanis. So, si Sarah ni siya, si Isay, dayon ako. Mga batang yagit pa niya ng mga panahon na yun. Dayon, si Sarah dyan nga hangiyo nga magpa-picture na. Kani nga panahon, kani nga mga outfits, so nagwapa na kayo na. Pero karon murag, nila na siya. Humor siya. Number 1 fan sa di siya sa akong vlog. So, gano'n na siya comment. Sige na siya comment. Sige na siya glanto sa akong vlog. Dayon. So, ito. Kanang, ano siya? Before ko siya pinakaganahan yung mga video nga ay muna lang to sa kuha. Ay, actually, sa so good pa. Kuan man.
Kasi naman kay kag mga gipaghimuhimo like wala pa gyud ka totally nag-vlog. Wala pa ako nag-vlog. Pero nakatulang yung kuan is dito ko na liki sa Kirang Ginto. Nganing viral, ni reach Viral of din siya. 200,000 in 2 days. Pero gidelete na po sa YouTube kaya usok sila. So guys, before ko malimot, i-subscribe. I-subscribe ang akong channel, boy, kaya para mahilangit ang tanan. Kung ayaw mo kalimot nga na ako yung Facebook page, kung gusto mo nga madato pareha na ako, adto lang mo sa page nga Doña Baliena. Bibudyo kayo mong group chat, no? So, kung gusto mo join, i-PM lang ko or i-PM lang ang page na Doña Baliena. So, muna siya yung pinaka na to, agenda na to, mag-promote kita sa page nila. Yes. Kasi active. Gutom ko. Wa pa mo na-inform na karinderya man ang dami sa una. Kalendaya ako Ano yung karinderya ang tani siya. Dili ang tani siya restaurant. Dili. Kaya kasi sa ako man man nag-strong din sa akong kuan. Hindi ko sudyo ka nga restaurant, pwede lang siya. Restaurant siya. Simple karinderya. Sug na kayo ko dahil, di na ako mahurot. Di na dyan ako mahurot. Kasi mamulot ka bukog na lang. Di ako mahurot. Wala na sa isulod. Uy, asa kong gamit din eh. Sabaan ko. Actually ka na kalibang mo. Uy, dapat hindi mo nagkaon pa po. So, dito na punta sa dessert, no? So, naigihanda ang halo-halo ang atong ate girl. Pasok. Okay. Strength! Atay halo-halo dire. Mo po niya isa sa pinaka-bestseller nga food dire sa Detour Kitchen and Grill. Gutom dito. Kaya po, ma'am. Talaw, pagalit ka. Namit din siya. In fairness. Sure, what yun? Nay something, kani ba kaning wife? Lamit yun siya. Ayaw lagi. That's the secret recipe of Recipe. Sorry. Secret recipe. Ini daw ko nung mag-exam mo, dili ko nung maayo nga makitapad ka og bright. Kay ang mga bright mga dili bigyo na magpapuan sa mga answer. Hindi mo po sir. So dito jud ako nung tapat sa mga buko. So Yeah. ikaw ni no nasa center. Then imong tapat ko no nasa na buko diri sa left. Then tapat ko sa right na buko. Then wala ko no kasi imong kauban nga bugo. Kay exam naman mo niya. Ang question ko kay multiple choice A, B, C, D, ra? O A, B, C. So, mangutan ko na kasi mo left side, mana ko ka na, uy, kanang unsi mo answer din. So, number 1, din, mana ko na yung pauban nga, letter C. Then, syempre, kay bukok man siya, dili ka mo to nga letter C. So, imong i-cross, i-X ang letter C, kay bukok man siya. Then, sa right na po, mangutan ko, uy, unsi mo answer. Then, mana din siya nga, letter A. Then, syempre, kay bugo man sad siya ko, no? Then, mga jig ka nga, dili ni mao yung answer kay bugo mo ni siya. So, kursa niya ang letter A o letter C. So, ang nabili na lang kay A o D. Niya, A o D. Eh, mo to yung letter. Ang C o, sige, ito Okay, okay. Wala na, letter C o letter A. So, Oh. nabilin kay B. A o B o D. A o D. Haon sa man yun. Mali. Dili, basta ang answer niya kay A o C. Ang nabili kay B o D. Billy. D. So, Nagulo mo niya kay mga tanam kasi mong kaugalingon nga. Kanang unsa may gi-answer ani? So, ang imong gi-answer kay Bugo mo. Anyway guys, before mahuman ang video, please na nandiyo kong subscribe sa pon channel. Hit like, leave a very very big thumbs up, and i-click ang bell button every time nga mag-upload ko, ma-notify yun in tawon mo. O usa pa, i-like ninyo ang page sa Detour Kitchen and Grill. So nara dire, i-like ninyo, no? Add mo silang page o namoy inquiries, tawag mo silang phone number. Si phone number ninyo? 975-324-0975.
0917-6175. So mo to siya guys. That's it for today's video. And I hope nga katong mga taga-tubod, Llano del Norte, I hope nga mobisita mo diri sa Detour Kitchen and Grills nga nahimutan diri sa Community Hospital Tapat, no? So katong mga taga-tubod sa tangkilikin ang sariling atin before mo ato Jollibee hapit sa mo diri, okay? So mora to siya. Once again, this has been Donya Balena signing off. Bye!